Okay. Yeah. Welcome to Excel Trove Online. Maraming salamat mga kapatid, Excel Trove viewers, sa suporta nyo sa Excel Trove Online. Maraming salamat sa ating 2,400 plus subscribers. Nawa mga kapatid, mag-enjoy kayo ngayong hapon para sa ating Saturday Serenade Live. Ngayong hapon, ang unang kakantahin ng aking ama ay Ilagwerta. Talagwerta. Yung nga kansyon ay request ni Patrick Talosi. Mabalo-balo na request mo, Patrick. Talagwerta, nenang kasingat pada anak si tulapaw begitu kita sinakilalaku ikinagintui Mabalo-balo, Rick Dayag. Wawagi, Excel Trove viewers, maraming salamat
sa inyong suporta. Shout out ng pasasalamat sa ating mga kaibigan dyan sa Sultanate of Oman, particularly si Bro Greg Dangilan. Bro Greg, maraming salamat sa pagkomento, sa pag-like at sa pag-share sa ating mga videos. Sa ating mga Excel Pro viewers, panoorin nyo rin po ang mga videos ni Bro Greg, Gregarious Greg, para sa kanyang mga travel vlogs at instrumental music. Shout out ng pasalamat kina Bro Joff, Bro Ray, Bro Bong Mirano. Gayon din kay Bro Rudy dyan sa Sohar. Maraming salamat sa inyong panonood, lalong-lalo na sa Saturday Serenade. Ano ang next na kanta? Papa Toy? Nuitang ako mata talangit. Ang next song ay Nu Itangak Ko I Mata Talangi. Let's welcome Rick Dayan. Nuitang ako yawin mata talangit. Aman no nikawagi kanapangayo adyam muang malugar makataratam ang nama kaluma mo makadaradam asika oye ang napakalalo ngayon tunay kong ayan ngawan tuwalo megungaya kadabun may karigatan muwaryam munyo nailipay ako ni matang maturatan akwan tuwe nga pangipakanamuan kapatid na nyakan ay mo pinanawan ngeno nalako ilapis toye
lamuan Teti nanyakan Ngaimu pinanawan Neku ngayat kadavon Ngay karigatan Buwaryang munyo Ay lipay atunin matang Maturatan akwang Uwet nga pagipakanamuan At tagi nanyatan Ngay mo pinanawan Ngeno nalaku ilapis toye kalima Aryaku kafugadan Ipanoro toro na luar Thank you very much, Rick Dayag. Maraming salamat sa ating mga kaibigan dyan sa gitnang silangan. Thank you very much. Jazz Covers mula sa Abu Dhabi. Thank you very much, Mary Courage, Broker at Sis Chona dyan sa Cebu, Queen City of the South. Maraming salamat din kay Bagis Joff Ines dyan sa may Shinas, Sultanate of Oman. Bro Greg, ito na ang request mo, ang favorite song ng aking father, si Rick Dayag. Ano daw ang favorite song mo, Papa Toy? Pasensya na kayo mga kapatid, may compressor ako kaya mahirap magsalita. Ayo. Makatubang ako naman. Okay. Pakatubang ako, Nakuan mo na yan. nakuan nenang. So, Bro Greg, Gregarius Greg, ito na yung request mo. Pakatubang ako nakuan nenang. Thank you very much. Pakatubang ako nakuan nenang Ulibang di ako pagyanan Kape manono mo Dusakan ilihayat mo Kaabel no ifutukaw Eko nga bularan ikaw Tapeno arya mo kagyan Tuarya taka nga agatan Maski sitaw ijang mo wagi Alera taka agaw gabi Tayatun ipakasinlan mo At nagurugan na angayan Maray na
tuwid dama sangaw tutalan aya ko awan kay kun ayan baka tu panganakuan tuga kong biko pa dyanan tapi manonood mo usakan lagi ayat mo kaapel lanor gifu Eku nga pularan ikaw Tapedo arya mo kagyan Kuwarya tatana ayatan Maski sitaw ityang mo wagi alera takaagaw gabi dayaton ipaningan namo at katurugan na ayat Paray lakuan laman enam Ufutum ay emufukatan Tuwid damo sangaw tudalan Aya ko awan kay kunayan Aya ko awan kay kunayan Maraming salamat, Papa Toy, Rick Dayag. Mga kaibigan, maraming salamat din sa ating mga kaibigan dito sa Tuguegarao, dito sa Cagayan. Marahil marami ring nanonood ngayon, lalong-lalo na at umuulan-ulan mayat maya. Mga kaibigan, shout out ko din ang pasasalamat sa mga kaibigan natin dyan sa Muscat, Oman. No? Ganon din kay Zephyrus D. Sa mga hindi pa nag-subscribe kay Zephyrus D, pa-subscribe din po sa aking panganay na anak. Pa-subscribe din kay Gregarius Greg, kay Mary Curge, at kay Jazz Covers. Of course, maraming salamat sa ating mga kaibigan dyan sa Shinas, Oman, na pinangungunahan ng ating mabait na kaibigan, si Bro Joff Ines, Dr. Joffrelyn Ines ng University of Technology and Applied Sciences. Bagis, Ilocano song ang request mo. So, Papa Toy, any Ilocano song na gusto mong kantahin ngayon? Pwede. Pwede. Ngayon na? O mamaya? Ngayon na. O, Ilocano song. Ito ay ni-request ng ating mabait na kaibigan dyan sa Shinas, Sultanate of Oman, si Bro Joffrelyn Ines. Bagis! Rasa, baka ito. Nahulog na. Live yata. Ha? Live.
ano, Opa. Habang tumitingin ng Ilocano song ang father ko, sa shout out ko din ang pasasalamat ko sa lahat ng ating subscribers. Noong isang araw, nung gumawa kami ng teaser, 2,200 subscribers pa lang tayo. Ngayong araw, mahigit 2,400 subscribers na po tayo. So, mga kapatid, mga kaibigan, maraming salamat sa inyong suporta sa ating Exceltrov Online. Maraming salamat sa walang sawang pag-like, pag-comment, at pag-share sa ating mga videos. Nawa, pag tayo ay aabot na ng 3,000 subscribers, makapag-celebrate tayo ng mas bongga. Ika nga ni Sis Chona ng Mary Curge YouTube channel. Sis, noted yan. Pag 3,000 subscribers na, may cake tayo at by God's grace, tayo ay magpa-raffle ng 5 t-shirts. Thank you very much. Handa na ba? Okay. So mga kapatid, let's give a hand to Rick Dayan. Bikan Agsangsangit.
orang kang tutulungan sadyay tanem mo aldaw rabi apat bantayan ka sadyay tanem mo aldaw rabi apat bantayan ka. Thank you very much, Rick Dayag. Apatoy, may request si Doc Joff na 2 kanta. Hopefully, alam mo ang mga to. Banatiran, or sabi niya, naimbag nga aldaw yo amin apu. Mayat man panangyablat ni Ama, Doc Joseph. Ilocano song man bagis. Daytay man banatiran wenno bukel-bukel. Ay, awa, pabo yan. Napay amo bagis. Di bale no maminsan. Barbareng ma-practice na wenno saan to no malpas na ito'y pandemya. Ag-invite tayo ti sabali nga singers. By God's grace. Shout out din sa aking twin sister, si Mary Ann Flores ng channel na Teach Tricks. Sa mga gustong matuto ng mga IT, computer tricks, techniques, sa mga IT tutorials, pwede po kayong manood ng Teach Tricks sa YouTube ng aking twin sister na si Mary Ann Flores. Shout out din kay Bayaw Romy dyan sa Namabalan at sa kanilang prinsesa na si Tiffany. Mabalo-balo, Bayaw. Doc Jai masetas man, hehehe, para kadagiti taga Larion Baho. Ay, thank you very much sa ating mga kabarangay dyan sa Larion Baho. Papangko ni Herman Salvador, Doc. Uncle Kicks TV, thank you very much. Kasinsin. Regards kay Uncle Herman Salvador. Malamang request ni Kasinsin daytoy ken ni Uncle Herman para ken ni Uncle Herman Salvador. Masetas. Okay, dahito yan Kasinsin. Sino dyan? Nag-request? Sino dyan? Uncle Kicks TV. Uncle Kicks TV. Thank you very much. Exceltro viewers, panoorin nyo po ang mga videos din ni Uncle Kicks TV. Let's welcome back Rick Dayag para sa kanta niyang Masetas na ni-request ng ating pinsan dyan sa Abu Dhabi. Uncle Kicks TV. Dati karot ka kantaek para kanyayo. Ken ni kasinsin ko man ni Herman Salvador. Masetas, anak nga talaga Ilocano na yung kansyon na utal. Aladan ka, di ayak nga
Asya biyaku ipimusay amay gapu karanggas mo o maseta kinal alada inalaladan ka di ayat nga nalaga sinipsipugan ka di nakakadumalulwa yang mitanda di magel ka sa balimeten yagaywan ka intun siya tay matay ay asim to pagibangay daganto kay gaburo at tubong tutan na lato biarku tipimusay amay gapu karanggasmu asya biarku tipimusay amay gapu karanggasmu Agyaman kami, Rick Dayag. Agyaman nakmet, kadagiti agbuybuy at tata nga Ilocano. Hanlang ito'y Pilipinas. Nuket di ita gitnang silangan. Ilocano na dayay. Asensya kayo, ibanag ako. Okay. Maraming salamat, Uncle Kicks TV, sa iyong request. Sa iba pang viewers natin na gustong mag-request, Ilocano, English, Filipino, pwede po kayong mag-request. Tingnan po natin pag alam po ng ating singer, si Rick Dayag. Maraming salamat, Don Ruiz. Yap, Auntie Lilia, ang sabi niya, Sisiwit mandok. Hehe. Okay. Sisiwit. Next time po. Kailangan pang practicing. Zephyrus D. I'm having a really good time listening to the music. Thank you, Exceltrov Online. Salamat, Zephyrus. Nakaka-good vibes, do. Opo, Don Ruiz. Auntie Lilia, thank you very much sa iyong panonood. Nawa, makapagbigay ito sa iyo ng aliw. Pare na kwanta magiyawa, tabanabanay, makiyawa, tapalupagya, yaw nga kansyon ira biyama. Rick Dayag. Ano yung next na kansyon mo pa? Nagsabong kinayat man. Okay. Sabong kinayat. Oh. This song is heartily dedicated to Auntie Lilia Dayag na nanonood ngayon. Maraming salamat, Auntie Paz, Auntie Lilia Dayag Olivas. Dahil ito nga kanta, ket para king ka, nagsabong Ken Ayan. Nagsabong
bungken ayat ay panigasan. Nagsabong ken nilida tuog ken bigan. Awan laeng ti mauray ko at kaasim kanya. Ludi lakalang mamaboy-buya. Manipot pa iti sikap ti pamanaw. Inilod bilang konfetya di lalgaw. Sanga pong roket talo, di mabilang di mayo. Simbang kadet yang siyak nilipat mo. Ala bigbig yang manusyak medlang di. Kainay ayat tiadungang kari. At sangsangit daytoy puso, lumalagлагit ko dagiti. Daydi ayan ayak ngan kanga pinerdi. Manipot pa iti sikatay pumanaw. Inil bilang konfetya di laldaw. Sanga po luket talog di mabilang iti mayo. Simbang pet kabiag tungin siyak nilipat mo. Ayat bigbigyan manusyak netang daydi. Daydin kain ay ayat tetungang kari. At sangsangit daytoy puso, lumalagлагit ko dagiti. Daydi ayan ayat ngan kanga pinerdi. Ala bigbigyan manusyak metlang daydi. Daydin kain ay ayat tiadungang kari. Sanga pong loket talo, di mabilang iti mayo. Simbang pet kabiag tungin siyak nilipat mo. Thank you very much, Papa Toy, Mabalo-Balo, Rick Dayag. Maraming salamat sa ating mga tagapanood. Maraming salamat, Exceltron viewers. Sa mga may request po, Ilocano, Ibanag, Filipino songs, English songs, pwede po kayong mag-comment dyan sa baba. At next week po, o sa mga darating na live stream natin, itry po natin ipakanta sa ating ama, kay Rick Dayag. Kung hindi po, pagkatapos ng pandemya, mag-imbita po tayo ng mga singers na pwedeng mag-share ng kanilang talent sa ating Exceltron viewers. Nagpintas nga samiwen, uray kadaanan. Thank you very much, Don Ruiz. Thank you very much, Uncle Kicks TV. Ano ang next song mo, Papa Toy? Okay.
daytoy sumarunong nga samhiweng ket no sakto ti agayat. No siya tuti agayat, siya tuti at pili, tay kuna eman, nagagita babae, tauray no napugo, weno na pobre, amo na lakit sa limagmetan, ti daya mi lalaki. Sabong kaapili ay agong pratatabi, taayan mo asama, nasumang bay kami, di mo katlaisen, ay tu'y kinapobre, tumay kuntu'y bakuntu'y bagik, paalipen kinagserbi. Mula tuti agayat, sa tuti at pili, tayo na eman, nung nagageta babae, tao nung napugo, nung napobre, amo na lakit sa limetan, ti dayaw mi lalaki. Sabong kaapili ay agong pratatabi, kaayan mo asangan, nasumang bay kami, di mo kaglaisen, dahil tu'y kinapobre, kau may kuntu'y batuntu'y bagik, paadipen kinagserbi. Kau may kuntu'y batuntu'y bagik, paadipen kinagserbi. Thank you very much, Rick Dayag. Ngayong hapon, masaya din po tayo at kumabol ang ating uncle, si Uncle Belly Dayag. Maya-maya ng konti, kakanta rin po si Uncle Belly para sa ating lahat, para sa ating Excel Trove viewers. So, maraming salamat sa ating mga kaibigan dyan sa gitnang silangan na patuloy na nanonood sa ating Saturday Serenade Live. Of course, maraming salamat Jazz Covers and family dyan sa Abu Dhabi, sa sina Bro Joffrelin Ines, sila Bro Joven, Bro Romel, regards sa inyo dyan, sa inyo lahat dyan sa may Shinas Sultanate of Oman. Maraming salamat din sa ating mga kaibigan dyan sa may Sohar Sultanate of Oman, particularly kina Bro Greg Dangilan na patuloy na nanonood sa ating Saturday Serenade Live. Of course, maraming salamat sa ating mga kaibigan dyan sa Cebu, Broker at Sis Chona, Mary Curge. Maraming salamat sa pagsuporta sa ating YouTube channel. Gusto ko ring pasalamatan ang aking bayaw, si Bayaw Romy Flores Jr. na nanonood ngayon kasama ang kanyang pamilya, ang aking twin sister na si Mary Ann Dayag Flores at ang kanilang prinsesa, si Tiffany. Maraming salamat mga kapatid, maraming salamat Excel Pro viewers, maraming salamat
sa ating 2,400 plus subscribers. Sabi ni Mary Ann, nagpintas man nga dinggen dagita nga Ilocano songs. Tagalog, wala din. Mary Ann Flores, nagpintas man nga dinggen dagita nga Ilocano songs. Yap, Don Ruiz, kanina to, nagpintas nga samiweng uray kadaanan. Hello Uncle Kicks TV, Yap, good job, Rick Dayag, go, go, go. Yap. Ano yung gusto mong kantahin ngayong hapon, Uncle Belly? Zippo. Zigbo. Nawa, na nabilak sa nga Duma. Si Arista ko, sa dito, no? Hindi ko si Kakasya, Awa Ano may nalagya? Okay. First time mag-live eh. Zigbo. Ani ko na rin kalitono na. Patoy, Yeah. because naganda-ganda. Ah, Because ko naganda-ganda. Ayaw din nga, kansyon ng Boliviana. Then, naganaganod. Yung kay Uncle Benny po, mamaya na lang, pwedeng i-upload na lang namin. Hindi ito, no? Zippo Ang lifetime di bale po, i-upload na lang po mamaya natin kasi kailangan pa nilang mag-practice para sa melody. Meron na lang tayong mahigit. Continue lang? Okay. Sabi ng director namin, continue lang daw po tayo muna habang nandyan kayo. Yep. So, ang next song ni Rick Dayag ay Imasetas Tahardin. Ole nang maiketu aku
salamat, Rick Dayag. Pwede sir, tignan nyo muna na yung Mary Ann Flores. Regards, i-dedicate ang kantang yan sa mga plantitos at plantitas o masetas. Yung kanta na kinanta kanina. Sakto nga, Mary Ann Flores, para sa plantitas, plantitos, yan. Sa mga may request po, i-comment nyo lang sa baba at kantahin po yan ni Rick Dayag o ni Uncle Belly. Alam naman po natin na hindi pa pwedeng mag-invite ng ibang singers dahil hindi allowed lumabas ang mga senior citizens. At bawal pa ang social gathering. So hopefully, sa awa ng panahon, by God's grace, ay makapag-invite tayo ng mga iba pang singers para sa mga Ilocano songs, Filipino songs na nire-request ninyo. Okay. So, ano ang next song? Papa Toy? Yung mga old songs na lang na alam mo yung dati mong kinanta. Yung mga dati mo na nang kinanta. Ay, relax, labi pa. Na ganun. Kansyon no. Magentam. I-record tam lang sa yaring na. Mamaya O na. manangwan. Oo. Yan, relax ng kinansyon ni Uncle Belly. Ano Ano yung kinanta mo noon, Ken? yung title yun? Kinansyon mo to rin nga taday? O lapaw, Belly? Ilapaw. Yun. Ilapaw. Ilapaw. Mamaya kayo record. Ilapaw. Pakaya. Yun. Pwede rin. Papa Toy. Ilapaw nga pakayaya. Pa. Ilapaw nga pakayaya. Kansyonan ni Uncle Belly. And then, last song mo so yan, naganog ka na. Naganog. Then, yung iba, i-upload na lang natin yung mga na-prepare ni Uncle Belly. So, maraming salamat mga Exceltro viewers, mga kapatid, mga kaibigan sa inyong panonood. Nawa, manood ulit kayo sa susunod na Sabado by God's grace, 1:00 hanggang 2:30 ng hapon. Pa. Hindi yan to. Yung Aringas ka labi, si Uncle Belly labi. Yung kansyon. Yari, Yun na. awan ka lang, napag-aamu ya ka. Ano ko? Yari kansyon mo labi ito talas. Yun ka. Yari lapaw labi pa. Ari ka tuwa nga tayo eh. Ayan itong mga tangi, kwalog yan. Ayan itong mga tangi, tanong kwalog yan. Yun, lapaw, di lapaw. Yari, amo na labi ka na. Oo, Takwa, lifetime eh. Yap. Yun yung lakpaw nga, yung kay original. Yari nga na. Ayaw, amo, ilam mo na ba amo yan? Original. O lakpaw nga pakayaya na. Iyaw. Tahu ka mo na pa. Kal, tahu ka mo Kal. Tangga. So, Exceltro viewers, i-welcome po natin si Uncle Belly Dayag at sa kanyang kanta, O Lapaw na Pakayaya.
Orange. Oh, sige. Oh. Oh, sige. Sige. Hola, Paula, Papaya, Thank you very much, Uncle Belly. Yo soy de Puebla, no malas. Mabalo-balo, Uncle Belly Dayag. Papa Toy, i-request ka pa ni Director Tam. Nagan-naganog. Ano yari? Nga pagaligan. Nagan-naganog nga pagaligan. Oh. Kasi yung kay ko ng kopya. Wala pa. Yung ano yung alam mo dyan na meron Yara. na. Yara Yung mo. meron na alam mo dyan. Yan na muna. Oh, hinaan mo daw yung ano mo sa remake ang gitara tayo sa buhay. Oh, yun. Bigyan na. Oh, yan. Ano yung title niya pa? Title niya? Kunda. Mapajos na. Mapajos na. Sa Owagi, manay na paglaman, inala, kopya na nagan-nagan na pagaligan. Yaw labi, kansyonan ni Yama. Mapajos na. Let's welcome Rick Dayag. Kunlan nawa na bulan inawag mo wagi luminawan kaya sangaw
Makipapatay alaga pa apeno medibu-libu itu langmu itu tatulangku lukis wete yata kalan nakwan ayarian takana patra bahwan Majat alaman balay Yalakwapmu Malipstik mata getay Yalakwapmu Malipstik mata getay Okay. Abalo, papatoy. Wawagira, mabalo-balo, paggiraw no. Maraming salamat mga kapatid, Exceltro viewers sa inyong panonood. Maraming salamat din kay Uncle Belly. Uncle Belly, mamaya i-record natin yung mga na-prepare mong mga kanta at i-upload natin sa ating channel, Exceltro Online. Sangaw pa, ano yung next na ansyon mo? Mamaya na lang, Director, yung request mo at hinanap pa yung kopya ng Naganaganog nga Pagaligan. Sige. Okay. Buhay. Okay, kita mo. Okay. Naganaganog nga Pagaligan. Naganaganog nga Pagaligan Iyatam sa mga pagkolayan Magalbaso nga magkarado Unekan nagapaik setya Sigurado magayaya ira
pangan sono makwang na imat kambyo makasigeng yaya kaufu sono makwang na imat leku makasingkul yaya kasusu Mabalo-balo, Rick Dayan. Dondon Ruiz, wow, namanami nga ibanag song, makasta ginan. Mabalo, Antililla, Antipaz, Olivas. Yung pinigiro geography pa patay. Tas sangaw, aritam nga nabibig, inay kagini, Gregarius Greg, Astig si Daddy. Yeah, cowboy outfit. Si Mary Courage. Hello bro, sis. Thank you for the shout out. Nabasa na natin kanina. Bongkan na bongkan. Mary Ann. Okay. Next song. Tumunog na kansyonan ni Papa ay Eggala na Kwan. Let's welcome Rick Dayan. Ay, mo na tayo. Galan na kwan, ingyan na puto, nga umay, nikaw nga matibo. Yasitu, igain na pelurun, at kinarewan, wagina putong. Yari katagdanong naweg, lulualan, ikaw rin mag-alaalek. Palisinan, ilua batu tatamuro na ayaku. Iyarin pagkakapungan tayo, makataga iralo maluto, makataga irata bukat no goyo-goyuan irana pagda. Iyarik takata alipapo nga kumagataga irano masipo. Umalakalay ta utulang balay, magala alik ta maging anay. Ikalan na kwan iletratista, insigida ipeletratu taka, insigida ipeta kwadro, kada oras ay lipayaku. Iyarik takata danong naweg, lulualan ikaw imagalaalik. Panisinan iluwata batu, takakuro na ayaku. Iyarik takata kumanak tayo, makataga irano maluto, makataga irata hukap no goyo iwan irana pata. Ekalan na kwan ingyan na puto, nga umay lang ikaw nga matiko. Yasitu
kada oras ay lipay ko. Mabalo-balo, Rick Dayag. Maraming salamat mga kapatid. Maraming salamat sa ating 2,400 plus Excel Trove viewers. Nawa sa mga hindi pa nakapanood nito ay mabigyan ng aliw kapag mapanood itong Saturday Serenade Live. Ang amin nga ibanagira, pare na kwan, ta nakala kamo tabanabanay ang napalupagya tapaggiraw no tao ta Saturday Serenade Sonata ta Sabado. Para ta last song ni Papa sa nga gaw. Ani kansyonan mo pa? Kokoma ni mo. Okay. Kokoma ni mo. Ang last song ay pinamagatang Ikokoma mi Kamu. Okay. Papa ko. Mabalo-balo, Rick Dayag. Maraming salamat
sa panonood, Exceltro viewers. Maraming salamat sa inyong suporta. Shout out ng pasasalamat kina Mary Curge, Gregarius Greg, Jazz Covers, I Teach Tricks, Mary Ann Flores. Teach Tricks ni Mary Ann Flores, Zephyrus D, London. Bagis, Joff Ines, dyan sa Shinas, Sultanate of Oman, Uncle Kid. si Uncle Kicks TV, dyan sa Abu Dhabi, United Arab Emirates, ganon din kay London Louis. Dondon Ruiz, ang proud sister ng aming ama, si Auntie Paz Lilia Dayag Olivas. Maraming salamat din kay Uncle Belly Dayag sa paghahandog ng isang kanta ngayong hapon. Maya-maya, mga kapatid, watch out sa kanyang mga bagong kanta na i-upload na lang namin. So mga kapatid, next week, kita-kits sa Exceltro Online's Saturday Serenade Live 1:00 ng hapon hanggang 2:30. Maraming salamat. God bless you. Bear in mind, let's always be a blessing to others.